for today's video, pupunta po tayo sa Damulag o Kalabaw po. Tara, samayin niyo po kami. Ito po, madami pong gansa at saka Saan ka? Namo pa may santol. Isa pa? Isa pa ba? Dito pa ako na. Dito nini, masal ko lagi na asin pag maasin mo. Guys, ito po naman Namupon naman niya. Guys, matamis po! Matamis. Guys, ang tamis po. Tamis po na saan po niya yan. Guys, matamis po siya. Ay. Tita. Dami pong puno, kagubatan na po yata ito. Saan po ang damulag? Guys, dito po ang damulag. Ayun! Ayun po yung damulag. Oo, alis na. Tita! Ay, bakit po tinda? Ano nangyayari sa kanya? Naninibago naman siya. Nakakita naman siya ng ibang mukha. Pero parang... Guys, punta po tayo sa kagubatan para po tayo nagpipiknik. Ano? Hi! Si ano yun? Sino po? Galit siya. Sino po yan? Si Meryl. Ito po si Meryl, si Tim. Ayun po si Febby. Si Puti. Febby puti. Tita, nilipot po siya na. Ganon. Tita Nene, ano po? Huwag kang turo ng turo. Ano po muna tayo dito? Ikot-ikot? Ano Puti ko? Tabi-tabi ka po. Taba ka manunod. Sabi apo. Ano? Bakit? Galit sa'yo. Tita! Galit sa'yo. Bakit po siya
Guys, sinabol po ako. Anggot ka. Itim. Hindi. Woo! Dito nga dito, dali na. Nakatakot. Mere. Dali, halika. Ito magkat, anong phone? Palagi ko, tita Nini. Palagi ko po yung hinahawakan eh. Ano anggot ka? Ha? Ano anggot ka? Ano anggot ka? Ano anggot ka? Bakit ka galit? Yes na, oh. Ako bagay ito. Kagalit. Galit anggot ka duman. Hindi na takot. Hey, sana na po. Mag-uli na po tayo. Dala ka na? Oh, hindi na labo si Pepe. Saan ka po? Wah! Dalagang ka naman. Hindi lang tira laga na. Ano? Marapagan na naman kita kanong. Pepe! Wah! Pepe. Galit po si Pepe. Ay, kabok soda. Oh, nagduman na si Miracle. Ang good po si Baby. Pawisan.